Paano na to? Nagugutom na ako. Wala pang pambili ng bigas. Wala pang pambili ng mga gamit. Uy, sakto. May mga kalakal dito. Meron pa. Sakto. May pambili na ako ng bigas tsaka ulam. Total, mag-isa lang naman ako. Tay! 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 Oh, Chris. Buti napasyal ka. Oo, Tay. Kukumustahin sana kita kasi nag-aalala ako sa'yo. Malakas pa naman ako, anak. Kahit na, Tay, mag-isa kayo dito. Baka may mangyaring hindi maganda sa inyo. Lalo na't wala kayong kasama. Huwag kang mag-alala sa akin. Malapit lang naman yung kapatid mo, si Myla. Sigurado kayo, Tay? Oo, anak. Huwag kang mag-alala sa akin. Malakas pa ako. Bakit kasi ayaw nyo pang sumama sa akin para maasikaso ko kayo? Hindi na ako bata para sikasuhin mo. Matanda na ako. Yun na nga eh. Matanda na kayo. Kaya dapat... Huwag ka na mag-alala sa akin, anak. Sige na nga. O ito po. Pang-allowance nyo. Panggastos nyo po dito sa bahay. Maraming salamat, anak. Sige, Tay, alis na po ako. Tumawag lang po kayo sa akin pag may kailangan pa po kayo. Sige, anak. Mag-ingat ka. Myla? Myla? O tay, anong kailangan nyo? Pumunta ako. Hihingi sana akong ulam. Wala kasing ulam sa bahay. Hihingin na naman kayo? Bakit? Ako lang ba yung anak nyo? Para ako lang lagi yung hinihingan nyo? Wala na kaming ulam. Ubus na. Sige, anak. Uuwi na ako. Parang si tatay yun ah. Nahihilo na ako. Nagugutom pa ako. Oo, si tatay nga. O tay, anong ginagawa nyo dito? Anong nangyari sa inyo? Anong nasa karga ng sako nyo? Nangangalakal kayo? Bakit? Para may pambili ako ng bigas tsaka ulam. Ha? Bakit hindi kayo pumunta kila Ate Myla para humingi kayo ng pagkain doon? Hindi kayo binigyan ng pagkain? Kumain na po ba kayo? Hindi pa, anak. Iwan nyo na yung kalakal nyo. Tara po, kumain na po kayo. Ate, Oh, Chris, tay, alam mo ba kung saan ko nakita si tatay? saan? Doon sa kalsada, namumulot ng kalakal. Pambili daw niya ng pagkain niya. Eh, hindi ko naman alam. Hindi mo alam? Bakit? Mabigat ba sa'yo nabigyan ng pagkain si tatay? Kahit pilay siya, pumunta siya sa'yo para humingi lang ng pagkain at hindi mo pa rin binigyan.
Hindi ka ba naawa? Sobra-sobra yung pagmamahal niya sa'yo nung bata ka. Asikasong-asikaso ka niya. Hindi ka niya pinapabayaan. Hatid sundo ka niya sa eskwelahan. Tapos lagi kang may pagkain para hindi ka magutom. Kasi mahal ka niya. Bakit ganyan ka kay tatay ngayon? Tama na anak, hayaan mo na yung kapatid mo. Hindi tay. Kailangang ipamulat sa kanya yung ginagawa niya sa inyo. Matanda na si tatay. Ngayon, hindi niya na kayang maghanap buhay kasi mahina na siya. Kaya dapat, suklian natin yung kabutihan niya sa atin dati. Kasi kung wala siya, wala tayo ngayon. Sino pa bang lalapitan niya kung hindi tayong mga anak niya lang? Huwag sana natin siya bigyan ng ikakasama ng loob niya sa atin. Ibalik natin sa kanyang kabutihang ginawa niya. Ngayon niya tayo kailangan kasi matanda na siya. Chris, patawarin mo ako. Tay, patawarin niyo po ako kung hindi po ako naging mabuting anak sa inyo. Pero simula po ngayon, magbabago na po ako. Inaasahan ko yan, Ate Myla. Maraming salamat sa inyo mga anak. Patawarin niyo ako, Tay.